Hi guys! It's been a while since nag-upload ako ng video on my channel. So medyo naging busy lang din lately. Hindi nakakapag-edit din ng videos. Pero yun, Marc's here and eto na yung video. So ano, kumusta na ba? Ayos pa ba kayo? Buhay pa kayo! Few more weeks na lang, per months na naman. Oh no! Ayan na naman si may kakanta na naman dyan. Whenever I say girls and boys. Nakalain mo yun? We stayed at home for so long. Travel hiatus tayo for 4 months and counting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Nababaliw na. And mukhang magpo-postpone talaga lahat ng travel plans natin for this year. Pero okay lang naman yan. For safety purposes lang din naman. And may pinagdadaanan kasi yung buong mundo din ngayon. Kaya naman natin mag-antay sa mga ganyan. Hopefully, makarecover na rin yung lahat. Pero as a galang tao talaga, hindi ko maiwasan na hindi maisip yung mga canceled plans ko. Yung dapat sa ganitong panahon, nandun ako sa place na yun, nagre-relax dito, kasama siya, inisip, gusto ba niya ako? Lalo na this time of the year. Siyempre, since rainy season, mataas yung supply ng tubig sa mga bodies of waters natin. Good time for surfing or river rafting. And i-expect mo na yung mga falls natin are on their full bloom. For sure, maganda doon kasi pataas yung supply nga ng tubig. And yung tubig talaga yung main factor na naging waterfall yung fall. Tama naman, di ba? Hindi naman siya waterfall kung walang water na nagpo-fall. Kung ikaw lang yung nagpo-fall, wala din yun, wala silbi yun. Ikaw lang yun. Bago po. Yo. So dahil dyan, for this video, I'll be sharing to you yung ilang mga falls na napuntahan ko for the past years. Bago po. Pumili ako ng 5 locations na among my top choices and highly recommended places ko. Para if ever man mapadpad kayo dun sa mga place na yon, makonsider nyo na puntahan din itong mga waterfalls na to. Bago po. So let's start. Okay? Tara! Number 5! So let's start with my number 5 pick, Cambugahay Falls in Siquijor. So it's a 3-tier waterfall in Lazi, Siquijor na kilala for having a jungle-like vibe dun sa area nila. Meaning to say, meron kasing 3 level ng water pool kung saan pwede tayo magpabad. Accessible lang yung place kasi malapit lang siya sa main road. Hindi mo na kailangang mag-trek ng mahaba. Parang a couple of 100 steps lang din pababa. Then nandun ka na sa main falls. Well-known activity din sa area is yung Tarzan swings nila. So parang may 3 ata doon. So, hindi ko na matandaan yung cost pero parang around 20 pesos to 50 pesos annually swing ka na doon. So syempre pila ka lang din. Medyo downside lang niya is since popular talaga yung place, pwede talagang maging crowded siya especially if yung schedule ng visit mo is during a long weekend or during holidays. So I suggest kung mas gusto nyo na konti yung kasabay nyo, schedule nyo yung visit nyo during a weekday or sobrang agahan nyo na lang talaga para medyo masolo nyo yung place. So maganda talaga yung place. Pero I was not able to capture videos and top-down shots kasi hindi lumipad si Tony na. Hindi ko alam kung during that time lang ba or mahina lang talaga yung reception for that area. Pero yun, sana next time na pagbalik ko doon, pa-capture ko na yung gusto kong shot para dun sa place. Kasi maganda talaga siya. Number 4, brought to you by Sharon Cuneta.
So for my number 4 spot, Seven Falls, Lake Sebu in South Cotabato. Yep, as the name implies, Seven Falls yung makikita dun sa area sa may Lake Sebu. Pero technically, dalawa lang talaga yung accessible for the tourists, yung mapupuntahan mo talaga agad. Maganda din yung place to chill bonding with your family and friends kasi medyo park type siya. So, pwedeng maglakad-lakad kayo dun, explore, then photo ops sa bawat corners. Pero syempre, yung highlight talaga sa lugar na yun is yung zipline nila, which they claim as the highest zipline in Southeast Asia. Oh, no. Ewan ko lang kung updated yung claim nila. Pero given na may ganung claim, feel mo talaga na pataas kasi talaga yung zipline. So yun, so first time ko din talaga ma-experience na maging drone sa trip ko. Mahirap din pala yun. Pinistable yung shots ko kasi hindi naman ako makagamit ang gimbal sa lakas ng hangin at sa bilis ng baksak ko. So during your zipline na ride, doon mo makikita yung 3rd, 4th, and 5th waterfalls dun sa 7 Falls. So maliban dun sa zipline, ang nagustuhan ko talaga is yung pag-visit sa Hikong Bente, which is the tallest among the 7 Falls. Kasi sa sobrang taas niya, nakakover talaga yung buong place ng mist. Kahit hindi ka lumusong doon sa falls, basang-basa ka talaga. Lalo na kung nagpapapicture ko lang din malapit doon sa falls. So yun, maganda yung place and maganda yung effect sa picture. Number 3. Punta naman tayo ng Masbate for Catandayagan Falls. Na-share ko na talaga ito sa social media ko kasi na-amaze talaga ako doon sa place. Since ito yung only waterfall in the Philippines na directly sa dagat bumabaksak. So diba, cool. Sa dagat bumabaksak, diretso. Ang cool kaya nung diretso. Ang cool kasi talaga. Having said that, the only way na makapunta ka rin talaga doon is through boat. So, part naman talaga siya ng Tikaw Island hopping experience mo. And I can say na ito talaga yung highlight doon. So yun, ang ganda rin, maganda experience din. Yung video ko nga lang, during summertime, so medyo mahina lang din yung flow ng water. Pero kita naman na ang ganda pa rin niya sa malapitan. Number 2. Punta naman tayo ng Zamboanga for my number 2 pick, ang Merloquet Falls. Well known for its long water curtain. Actually, 2-tier waterfall siya. Itong pinapakita natin sa baba, yung main attraction niya is already the 2nd tier. Iba rin yung ganda ng taas kasi doon naman inclined rock naman yung pinag-flow ng waters. Both are good pero kilala talaga siya for the lower tier. Ang maganda pa dito kasi yung place hindi naman siya talaga din-develop for tourism. Na-preserve talaga yung natural beauty niya. Nung pumunta nga kami doon, kakauna lang din kasi so medyo maputik yung baksak na tubig din and medyo merong mga troso-troso pa din sa baba na naagos dun sa falls. Sayang lang hindi nag-flow yung water dun sa other side pero at least nakuha ko naman yung shot na gusto ko dun sa gitnang platform. Number 1! So ayun, my top choice is Asik-asik Falls or Asik-asik in North Cotabato. The way I describe
describe it kasi nung pumunta talaga ako doon, alam mo yung feel na parang nasa set ka ng isang sci-fi movie. So, literal kasi yun yung na-feel ko. Sobrang amazing lang talaga na lugar. And first time ko kasi makapunta sa ganong type of waterfall. So, given na early morning talaga kami pumunta doon para tahimik pa yung place. And yun, para makuha namin yung mga gusto naming shots. Tapos sobrang lamig pala ng tubig. Para talagang chilled water or yung tubig na galing sa ref. So yun, tiis-tiis lang din sa pagpapapicture kahit sobrang lamig. Pero masarap sa feeling. Tapos nung pumunta pa kami doon, parang may mga tour guide pa kaming aso. Normal na rin na sumasama sila basta may mga tourists doon. Nakikita ko rin kasi sila sa ibang pictures na nagpo-post. Ang cute lang din, nakapagpa-picture naman ako doon sa isa. Hindi naman sila mailap. Ayan na yan, friendly naman. Alam mo sila yung tagabantay. Other forms of baking mo. So yun, that's my top choice. Number 1! So basically, yun na yung top 5 choice ko. Ang ulitin ko lang ulit, base lang to sa mga napuntahan ko na. Hindi naman ibig sabihin na hindi ko nagustuhan yung iba ko napuntang falls. Maganda rin naman talaga yung Casororo Falls ng Negros Oriental, yung Bulingan Falls ng Basilan, Agimit Falls ng sa Davao. So magaganda rin naman, may sarili-sarili yung ganda rin. Actually, marami nga rin akong gustong puntahan pang falls na nasa bucket list ko pa. So, nandyan yung Kaparkan Falls ng Abra, yung Tinoyan Falls sa Surigao del Sur, ay yung mga falls sa Sebu. Kasi last time na pumunta ako doon, nag-canyoneering na kami sa Kawasan Falls. And yung falls din daw sa Iligan, City of Majestic Falls. Probably marami talagang falls dito na magaganda. Kaya sa Laguna, di ba may magagandang falls din doon? Hulugan Falls ata yun. Akala mo malayo ng Laguna, hindi pa napupuntahan. Pero yun, I believe na anywhere naman in the Philippines, may magandang spot na ma-offer yung every province or region. We are blessed when it comes to that. So kung may time and opportunity naman kayo to travel and explore yung bansa natin, grab it. And lalo natin i-appreciate kung gaano kaganda talaga yung sariling atin. Diba? Pero hindi nga aside, maganda naman kasi talaga. So marami naman talaga kasing worth visiting places dito sa Philippines. Sana makonsider din natin na explore din yung sariling atin. Explore pa tayo. Explore. So yun, hanggang dito na lang muna ulit. If hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, huwag ka nang mahiya. Click mo na yung subscribe button below. And click mo na rin yung notif bell para ma-notify ka once na may upload ulit akong bagong video. And if may masasuggest pala din kayong falls dyan sa place nyo or previously na napuntahan nyo na, comment nyo lang din below para ma-check ko din and malay nyo madagdag ko din sa bucket list ko. Kasi sa ngayon, lista-lista lang muna tayo. Next time na yung actual na visit sa places. So anyway, I'll end it here. And if na-enjoy nyo naman yung video, don't forget to like. And see you again on my next vlog. Bye and stay safe, guys.